tapos na ako sa first session ko and halos tumagal lang siya or tumagal lang siya ng 2 oras yung pinakagamutan. Within the next few days, starting today, yung pagsusuka, tigyan naman niya ako ng gamot para medyo mabawasan yung pagsusuka. Tapos, we also have a schedule na set for the second session or second cycle. And, syempre, before that, kailangan makompleto ko yung mga laboratory request ni doktor. Yun. So far, hindi pa naman ako yung tipong nasusuka. Although naka-prepare na ako, meron akong naka-prepare na mga plastic bag just in case. And ayun, to medyo ngumunguya na ako ng chewing gum para di masyadong maramdaman yun sa biyahe if ever. Pipilitin naman na makaabot sa bahay na hindi nagsusuka. Try ko na lang siguro mag-take ng video kung kakayanin sa mga susunod na araw kung ano yung mga epekto sa akin ng first chemotherapy ko. And I have this ready sa tabi ng aking bed just in case na mag-start na ako magsuka para hindi na ako tumakbo sa CR. Okay, I'm feeling a little more baga sleepy and fatigue. Last night, after ko mag-dinner, nagsa-start na ako mag suka. Halos pagkakain ko nga na dinner, nilabas ko lang yung kinain ko. And then, yun, uminom na lang ako ng gamot na makakatulong sa pagsusuka. Then, this morning, I noticed na yung pag-inom ko ng kape, yun, nasuka na rin agad ako. So, tinigil ko. Di ko na inubos yung coffee. Kumain na lang ako ng breakfast, like yung fruits. Hopefully, today, hindi na ako magsuka. Ayan, pero, iba na yung panlasa ko. Tapos, pinipilit ko na lang din kumain talaga para may laman yung chan ko pag iinom ako ng gamot. Hello everyone! I am uploading my video regarding my first chemotherapy and of course my journey in fighting my breast cancer. Today is January 18 and 2 days after ng aking first chemotherapy, I will discuss some of the side effects na nararamdaman ko at pinagdadaanan ko. And also, I want to discuss the things that I'm doing para naman may idea kayo kung paano ito malalabanan. Kayo mabahala, no? Hindi ako galing sa party. Medyo nag-effort lang ako na mag-ayos para sa video na to kasi gusto ko naman kahit papano is maayos akong humarap sa inyo. First, discuss ko muna yung mga side effects na nararamdaman ko. Although ito naman ay well-explained ng aking doctor before and after ko mag-undergo ng chemotherapy. So, right now, meron akong feeling of fatigue. Oo. Nausea. And vomiting. In fact, last night, doon na nag-start talaga. After ko ng dinner, yung kinain ko, diretso agad sa, inilabas ko din agad siya. Hindi siya nagtagal ng mga 2 to 3 minutes. Talaga, as in, pagkakain ko, yun na. Ramdaman ko na, medyo ayaw na ng katawan ko. Loss of appetite na rin kasi syempre nga parang sinusuka ko rin naman yung alangay ko. So parang wala na rin akong gana kumain. Next is I feel sleepy most of the time. Kagaya ngayon, inaantok talaga ako. Pero dahil nag-take ako ng maraming water, doon ko na muna ginawa yung mga bagay na magagawa ako, like nag-shower na ako, nag-ice na ako at nag-film na nga ako para hindi ako matempt na humiga agad kasi
Pag ayokong humiga kapag ka masyado ako marami ininom na water. Pagdating sa hair loss, right now hindi pa naman nagsa-start. Pero sabi ng doctor ko and sabi rin sa mga research is it will take like 1 to 2 weeks bago ko makita yung pagnipis or pagkalagas ng buhok. Pero I'm prepared naman for that and I know na wala naman sa akin yun. Kumbaga parang it's just hair. Tutubo rin yan. It's just that. It's part of the journey. It's part ng pagdadaanan kapag ka nag-chemotherapy ka. So, what I do para makombat ang mga ito, siguro, nung time na sabi ng doktor sa akin, after ko mag-chemotherapy, sabi niya, oh, kumain ka ng marami ha. Kumain ka ng kumain, walang bawal. Kung ano yung gusto mong kainin, kainin mo. So, as much as masarap siyang pakinggan sa tenga, I try to stay away pa rin sa mga pagkain na alam kong hindi makakatulong sa paggaling ko. Siyempre, yung mga unhealthy foods, like yung matataas sa sugar. I try to research on the food na makakatulong sa akin labanan ang cancer. Hydrate. Sa mga tao na nakakilala talaga sa akin, alam nila na hindi ako pala inom talaga ng tubig. And I guess that's, or I believe na isa yun sa bad habit na na-form ko talaga. I don't encourage anyone to do the same kasi nga, it's bad. Ito yung mga water bottles ko dito sa kwarto. And, yan yung inuubos ko. Yan na lang yung iinumin ko for the day. It's yung isa 2 liters, tapos yung isa 750 ml. Bakit ko kailangan uminom na maraming tubig? Kasi kailangan kong i-flush out yung gamot na in-inject sa akin during chemotherapy. Next is, mahirap pagsabayin yung pagre-rest at saka yung kailangan mo mag-exercise or mag-move. So, ang ginagawa ko, syempre within the day magre-rest ako. And then, after that, I try to move like kagaya niyan. Marami akong ininom na tubig kanina. So, dun ko na ginawa yung mga bagay na pwede ko magawa like nag-shower and all. Kanina umaga, may plano akong lumabas ng bahay para magpa-araw. Kaya lang, unfortunately, maulan. So, baka tomorrow ko na lang. Baka tomorrow na lang kapag ka nagpakita na yung haring araw. Last but not the least, okay, I try to, of course, keep my faith in the Lord na ito'y matatapos din at ito'y habang pinagdadaanan ko is hindi naman ako, hindi ko naman ito pagdadaanan na mag-isa. Nandiyan ang tulong niya at alam kong papagalingin niya ako. And also kaya niya binigay ang mga taong mga nakapaligid sa akin. Unang-una yung support system ko, unang-una yung family ko, which yung pagmamahal nila at support nila nandyan lang, ramdam na ramdam ko. And syempre yung mga kaibigan ko na alam kong laging nagdadasal para sa akin. Yun. And yun nga yung mga nag-PPM, yung mga nag-comment sa mga Facebook post ko na nagdadasal para sa akin. It really helps a lot. Kasi alam mo, syempre, marami nagdadasal para sa'yo. So, mas, diba, mas powerful yun. If you are someone na pinagdadaanan din ito, I hope na you get your strength from those people na alam mong nakapaligid lang sa'yo at totoong nagmamahal at sumusuporta sa'yo. Plus, of course, keep your faith. And matatapos din naman ito. Yun lamang po, and I hope to be able to upload some more videos as soon as possible kung ano pa yung mga pwede kong ma-share sa inyo regarding this journey. And thank you so much again for watching. I'll see you on my next video. Bye!